Harvesting oyster. Ang dami pa ng ano. Parang bato eh. Ano, kalain may laman na ganito eh. Umalaban po eh. Kala mo walang laman eh. Wala mo natanggalan na para di tayo nalilipas. Hindi naman ito alam ng taga-bundok na talaba. Ha? Yung mga malalayo sa dagat. Pero mayroon ito sa libro. Sa libro mayroon ito. Nakakupuan na nangyari pa talaga niya. Oyster Bakit ito dyan? sauce. Di man dyan nagaturo ka pag nagaralabasin da. Nag-aara naman sa naturo. Igutan pa nung naka-unshirt mo. Kaya na ano ka. Fresh na fresh. From the bone. Meron sa yung suka. Ano ito? Sarap. Sabaw pa lang yan. Ulam na. Papakita ko sa inyo. Yan. Wow! Fresh na fresh. Yung tito ko, nakatayo sa dagat. Paano masabi? Anes! Oo, nakatayo sa dagat. Umagang umaga. Wow! Alas 7 na. Manguha kami ng talaba. Wow! Ito yung ano to ng ano, mga shell. Itatapon namin. Ano, kasama ko si Tito. Nice. Tapos may i-upload din ng video pagpakain namin lolo ng baboy. Doon kami nagpakain banda. Wow. Guys, oh. Doon kami pupunta, guys. Nakikita mo yan. Ngayon, ayan yung mga kasama ko. Ayan, si Tito Mahal. Si Tito to. Si Tito Badong. Baba kami dyan, guys. Why do I try? Why do I try? Ano guys, ang sasakyan namin. Wow. Kasi ito, ipaparking na ni dito. Bawal yan. Baka mag-swimming yung cellphone natin. Ayan yung Roro guys, oh. Ayan. Wow! Roro. Sabi ko, iparking muna dyan saglit. Kasi kuha silang pasahero. Kargahan niya ng buhangin. Ay, kargahan pala ng buhangin. Guys, sasakay na ako. Baka iwan pa ako nila. Ayan. Si Tito to. Ito, mahal. Si Tito Mahal. Stop ba dong?
Ayan guys, mga gagamitin la. Sirip. Ayan, sirip yan. Simas. Ayan guys, si Lolo. Kakatapos niya lang magpakain ng baboy. Kahapon sumama ako kaso kanina tulog pa ako. Ayan guys. Aren. Ayan si Salvador Azul. Nice. Bibira na siya, bibira. Ano? Siyempre, titimplahin mo muna yan, yung clutch. Paano masabi? Tapos, ipulupot mo na sa leeg mo. Ayan o. Oh. Tapos, hila. Oh, manis. Yung manibela guys, ayan yung manibela. Tinuro ko na rin yan sa pagpakain namin ng baboy. Wow, manibela. Ayan guys, yung papuntang Masbate na yan. Di totoo yan. Guys, may konting alon kasi medyo mahangin. Pero mababa lang yan, konting-konti lang. Sasakay kami mamaya dyan. Wow. Nagbibidyo kami. Okay guys, nadaong na kami rito. Ayun na guys. Ha? Mabalod-balod? Bola lang yan. Oo, Ayan o. Pinaparking na ni Tito to. Wow. Si Tito Noel. Di totoo yan. Sige, mag-plastic muna tayo ng cellphone. Wow. Na guys, medyo malabo yung camera natin kasi may plastic na lagay. Di totoo yan. Ready na si Tito. Ang banalay ko naman, oh. Ano tuloy yung pen? Yun guys, nasa bangka kami ni Tito. Wow. Walang katig yan. So guys, yung kaba ng dibdib ko, sunod-sunod. Bola lang yan. Guys, oh, dito lang kami. Wow. Dayman. Uy. Ano lang? Natukod! Natukod sa akin. Uy! Uy, to! Ano? Sa akin, Duan? Ano balagbag? Oo.
Kinangkawan ako guys. Paano masabi? Grabe. Walang ano. Oh, yun oh, mga sisi oh. Nandito tayo guys, nakaupo. Tanggalin ko muna yung plastic. Ayan na guys oh. Ayan si Tito. Tinanggal ko na yung plastic ng cellphone. Wow. Kasi malabo. So ngayon nandito tayo nakaupo. Pagka nagkamali tayo ng galaw, mahuhulog tayo sa dagat, pati yung cellphone natin kasama. Kaya dapat kalma lang tayo rito sa yan, dito ako nakaupo. So ngayon, lulusong na si Tito. Parang may naamoy ako hindi maganda. Yung tito ko, nakatayo sa dagat. Paano masabi? Panis! Nakatayo sa dagat. Ang baba oh. Nakatayo sa dagat yan guys. Ako nakikita nyo. Wow naman! Wow! Ginamit niya yung kapangyarihan niya. Panis! Saan ka pa? Yan, dito ko. May mga magic. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kaya, siyempre, magicero din tayo. Ano ka nasisira, ulo? Nakatayo sa dagat. Kung kaya nyo. Nga maalon kasi guys. Kung di maalon, maglalakad pa yan. Kasi pag hindi maalon guys, kaya niya maglakad. Wow. Pero maalon kasi. Ayan guys. Diba? Ang babaw, nakaupo lang yan upo. Diba? Nakaupo na. Panis. Saan ka pa? Yan si Tito Umal. Nandun si Tito Umal. Ingat to! Wow! Bili na sila ng ano guys Lablab, ano muna. Ikaw, patay mo na yung apat kasi marami na yung apat na yan. Kasi di ka nakaupo. Di ka nakaupo. Kailan kaya natin ito mapupuno? Luto na rin yung kanin. Pag napuno. Na ako rin yung kanin. Luto na rin yan. Wala na yan. Doon na ako. Anong kamay mo din? Mas natatakot na ako sa kotse. Buhay ko eh. Kaya matulog ko siya. Buhay nga yan. Sumama ka din ba sa bahay, mabibinig ka sa inay. Siyempre, yung mga tao. Mga tao doon na tumitira. Doon na nakatira sa baba. Mga tambay. Mga tambay. Mga marites. Maririnig yan dyan sa baba. Ano pa ba to?